So guys, itong pakanon ng atong mga alaga, ng mga bird. For two pets. Yes. Yes. So itong hawaton o mudool ba ang mga birds. Kaya nagbantay rin na sila ako. Iniguman ako og sabod sa ilahang pagkaon. Mudool na sila. Tagsa-tagsa. First si Chaser. Ang bird nga akong hingalan ng Chaser kay kusog man siya mangbukod sa iyang mga kauban. Right? I feel right on. So, si Habi ang tigbantay. Siya may ingon ako. Here comes the bird. Here comes the bird. So, anyway. Murag pila naka semana nga wala mo bisita na mo ang gamay nga bird, ang little bird. Na siya mo sa kanina guys, nasa Bougainville. Anha ang little bird. So, kana po ang mga squirrels. Niya ang mga dagko ng mga birds at dito sa katupang isaburan dito. Very nice weather today. Oh, I saw it. I see it. Yeah. Oh, guys. Blue jay. The blue jay. Oh. They flew away. There's another one that's good. Hindi ang blue jay, guys. Sa hindi makita. Blue jay. Para. Hindi, dapit. Makita. By the mango. Wow. The weather today is very nice. We're in the 70s, upper 70s. I think we're 75 or 76 today, the high. So it's beautiful outside. Munang after lunch, nami there is Habi. Nami is Habi diri hang out. Enjoying the sun? Enjoying the sun? Wow. Wow. Mahulog ka diha. Mahulog ka. Hindi mo naman higdaan akong tanong eh. Hindi mo higdaan akong tanong. Muna siya guys. Akong kapika sa kinabuhi. Biyato, sorry.